kaibigan, ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Barangubong, Nueva Ecija, Ilocos Norte, na kung saan matatagpuan po ang Piao Falls at i-discover natin kung ano po ang kagandahan na ipinagmamalaki po ng Nueva Ecija, Ilocos Norte na pinupuntahan ng mga iba't ibang grupo, mga ka-JCQ. Panoorin natin ang video ito, mga kaibigan. Kapag dumarating ang rainy season dito sa Ilocos Norte, ay may mga iba't ibang waterfalls ang patok na pinupuntahan ng mga mamamayan. Dahil sa taglay na kagandahan ang mga ito, dahil sa malinis at napakalamig na tubig. Gaya na lamang sa Barangay Barangubong, Nueva Ecija, may isang waterfalls na pinupuntahan ng mga magkakaibigan, magkakatrabaho, magpapamilya at iba pa. Ito ay ang Piao Falls. Ang Piao Falls ay matatagpuan sa mabundok na parte ng nasabing barangay. Magmula sa kalsada na pinagpaparkingan ng mga sasakyan ay more or less 10 minutes ang paglalakad bago mo marating ang lugar. Pwede kang mag-picnic dito dahil malilim ang lahat ng parte ng waterfalls at may mga malalaking bato na pwedeng paglagyan ng inyong mga pagkain at pwedeng upuan. Ramdam ang saya ng mga kabataan dahil sa lamig at ganda ng tubig na rumaragasa sa waterfalls. May mga tumatalon at nagbe-vertical sa taas ng waterfalls. May mga nag-i-slide na mga magkakaibigan dahil sa napakaganda ng daanan ng tubig. May dalawang parang pool sa baba ng waterfalls na pwedeng pagsumingan. Malinaw at napakalamig ang tubig nito. Nakakatanggal ng stress at nakakapag-relax kapag maliligo ka dito. Piao Falls ay wala pang entrance fee dahil ayon sa mga barangay officials ay wala pang ordinansa ang pagsingil ng entrance fee. Kapag napunta ka dito, ay donasyon lamang ang ibibigay mo sa mga nagbabantay dito na mga barangay officials at ayon sa kanila ay hinihintay pa nila na maipasa ang ordinansa sa legislative ng local government unit ng Nueva Ecija. Ayon pa sa mga nagbabantay ng mga barangay officials dito, ay suportado naman ang Tourism Office at sa LGU ng Nueva Ecija sa pamumuno nila Mayor Aldrin Garbida at Vice Mayor Caroline Garbida para mas ma-develop pa ang nasabing lugar. So ayan mga kaibigan, makakapanayin po natin ang isa sa mga pumunta po dito ngayon. According them, mga JCQ ay nakakatanggal daw ng stress ang pagpunta dito at the same time yung kanilang paliligo mga ka-JCQ. So, bakit ka napunta dito sa Piao Falls? Kasi ang sarap balik-balikan, sir. Ang sarap balik-balikan gaya ng Gaya ng malamig yung tubig, tas ang daming tao. Ilang beses ka nang nakapunta dito? Dalawa pa lang. Dalawa pa lang. Dalawa. With your ano? Ito, mga to. Mga barkada. Barkada. Taga saan kayo? Badok po. Ating taga ano kayo? Okay, sir. Anati rek na yun na, kaya yung ato tapos nagpababa kayo. Nanervyos nga mayat, sir.
Kanain kayo dito eh? Inaldaw, sir. So, panang ngawis nyo karigitay, daduma pa yung kayat na tumay Pipiao Falls. Ano ko lang, bro? So, yung pudpuduton da sir, may dalag to kasi So refreshing! Ano-anagan mo? siyak ni Jetro Lucas sir. Shock ni John Rick Mendoza, sir. Hiling ng mga namumuno sa Piao Falls ay kapag napunta ka dito ay panatilihing malinis ang kapaligiran para na rin sa mas ikagaganda at para maalagahan ang ating Mother Earth. Para sa JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nag-uulat.